Naghahanap ka ng place for your special occasion? Because we are going to check out Spicy Crater Restaurant and Event Place. Masarap, hindi tipid sa sangkap. Malasang titig pa lang, lasap na sa langhap. Samahan ng kape na timpla ng oragon, init at lamig pareho may kwentong kahapon. Dito sa The Spicy Crater, dito nag-uumpisa ang saya, ang sarap at bawat alaala. The Spicy Crater, pagkain sumasabog sa sarap, laing at crispy Bicol Express, grabe walang katapat. The Spicy Crater, okasyon mo dito ay masaya, kahit anong selebrasyon dito ka na talaga. Kaya The Spicy Crater, panalo ka. Come and visit the Spicy Crater Restaurant and Event Place, where flavors erupts and celebrations ignite. Mari na magselebrar asin magkaon kita.